mga ka-classmates! So welcome back to my YouTube channel. So I'm here right now in Andamazing, Tondo Beach. So as you can see, yan, we're surrounded by waters. Ayan po, and luckily, naabutan natin ang kanilang sandbar. Malayo siya guys, malayo siya doon sa liliguan. It's like 1 kilometer siguro from the shoreline. Ayan po. So today is Thursday, Huwebes Santo, and families, friends get together here to spend the Holy Week. Ayan. Ang masasabi ko lang, medyo madumi lang siya. Kung makikita nyo. I think seagrass yan na nagkalat doon sa mga sands natin. So mukha siyang hindi picture perfect because of the seagrasses na nakakalat doon sa sand. Advice ko lang sa municipality of Anda is that to maintain the cleanliness of Tondo Beach. Ayan po. So makikita nyo po. Ayan. Daming seagrasses, which is hindi siya naging picture perfect dahil sa mga seagrasses. Kanina, may nakita akong diapers doon sa gitna. Ayan. Lapitan natin. So, yun lang pong aking panawagan sa mga tourists out there. Ayan po yung diapers. Yan. Yan po. Yun, so make sure when you travel, don't leave anything but footprints. And as the quote says. Ayan, so mahangin siya. Okay na rin. Pwede na din.
try nating maghanap ng starfish dito sa Cory Island. By the way guys, Cory, kasi lumitaw daw itong island na to nung time ni Cory Aquino. That's why it's named after her, Cory Island. Yan, so maghanap tayo ng starfish. Ayan. Oh my God. Yung baby starfish siya. Hindi pa siya lumalaki. Ba't kulay black? Wag! Cory Island! Yan guys, so alis na kami dito sa Cory Island. And surprisingly, tinanong ko si Kuya kanina kung saan yung next stop namin. Sabi ito na daw. Eh ang sabi sa amin kanina is 3 islands daw. Ngayon pala, yung 3 islands na yun magkakatabi. Yan, isa. Yan, isa. Then, dalawa. Then, dun sa dulo, pangatlo. So, yun na yung 3 islands. Yun na yung island hopping daw namin sinasabi. So, nag-goyo kami dun, guys. So, if I were you, kung may mag-aalok sa inyo ng island hopping dito sa Anda, huwag na kayong tumuloy kasi madidisappoint. So, yan. Bye for now. Fine sand, not a very fine sand. Good morning guys, so yan, uwi na kami mamaya and then we stay here at Andamazing. Dito na lahat dito sila nagpupunta lahat Andito yung mga tindahan, nandito yung mga paliguan and everything. So andito lahat, one stop shop dito sa Andamazing. So if I were you guys, dito kayo mag-book ng accommodation because sulit talaga siya kasi andito na lahat ng hahanapin mo.